Isang magandang araw sa inyong lahat mga kapatid. Nais kong magpasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa mga nakaraan kong upload. Maraming salamat sa mga tumangkilig. Bashers ka man o hindi, bashers ka man o supporters, maraming salamat at nadaan ka sa aking pamamahay. Maraming salamat sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, wala akong views. maraming salamat sa inyong lahat. Ngayong araw na to, yung video na gagawin natin mga kapatid ay pagsasama-samahin natin yung mga reaction, yung mga saloobin, yung mga sinabi ng mga kapwa natin vloggers tungkol dito sa isang sikat daw, isang kilalang kilala daw na grupo. Itago natin sa pangalang Bruce Cubrus. Marami ng gulo, marami ng kumalat na video, marami ng away ang nangyari. Nandyan yung mga video na nagsusorry daw, pero bandang huli, sasabihin niya sorry, pero may panunumbat. Pero meron pa rin mga paliwanag, ikaw kasi madamdamin ka, sensitibo ka. Ganun ba dapat ang pagsusorry? So, umpisa na natin mga kapatid, para hindi na tayo magtagal. Video roll out. Ang sakit sa ulo, ito yung pinaka-stress ko dito kasi mas may mali ang Bruce Cubrus at the Minute kasi nagkamali sila ng sabi ng nararamdaman nila. Ito medyo nag-init na naman ang ulo ko dito sa mga Bruce Cubrus dahil dito sa mensahe nila kay Ting Bisaya. Hindi wow. Kung pang-hype yung sinabi nila sa amin yung una, syempre siguro pang-hype din yung sinabi namin sa kanila. O ba't sila nagalit tapos sabi nila kami daw yung mayabang. So, sino yung nag-umpisa? Diba? Kung hindi nila binalikan yung mga dating pangyayari, yung mga ginagawa ng Bita Pang, hindi kami magkaganon, pare. Kasi lahat sila. Tapos sabi niya, nagadaman na daw yung lahat ng Cross ko pamilya. Eh, lahat naman sila eh. Lahat sila may mga magagandang sinabi tungkol kay Boy Tapang. Kainis talaga. So, wala namang katotohanan yung mga sinasabi nila. Walang pinta. Tapos sabi niya ano daw, wala daw nabili sapato sa Boy Tapang. Eh, sabi nga ni Russell nga, galing sila sa, galing siya, nagko-construction daw siya dati, di ba? Eh, katulad din si Boy Tapang, katulad din siya dati ni Boy Tapang na walang-wala talaga, di ba? Ganun lang yun. Bakit ba sikat na sila, ganun lang sila makapanglait sa amin. Tapos yung, mayroong galit na Bisaya kapag hindi sinasawaran ng mga Tagalog. Ano ba yun? Bakit ba ganun na lang yung mga Bisaya? Doon ako nagalit, doon ako naiinis sa nila mga yung hindi sila mag-iisip ba? Dinadamay nila lahat ng Bisaya kung kami na lang yung kontrayahin nila, hindi yung lahat ng Bisaya. Nakakainis lang mga kapenyo kasi talaga yung mga panglalait nila, hindi makatao yung mga panglalait na itong mga Bruce Cubrus. Napakakala mo walang pinag-aralan itong mga taong to. Sobrang makapanglait sa mga kapwa natin Bisaya. Tapos gusto pa nilang balikta rin si Boy Tapang na sasabihin nila na dinadamay daw ni Boy Tapang pati ang mga Tagalog laban sa mga Bisaya. Idiwaw. Wala naman nagganon, kundi sa kanila lang lahat nagmula, kundi nila binastos-bastos, nilait ang ating kababayan na si Boy Tapang. Hindi sana mangyayari to. Wala sanang magagalit ng mga Bisaya, pati yung mga reaction video. Wala sanang lalabas lahat yan, kung hindi dahil sa kagagawan nyo. Kung hindi sana kayo nang liit, kung medyo binaba nyo sana yung pagkatao nyo, sana walang ganito nangyari. Sana natuto rin kayong rumispeto, kahit pamaliit na tao yan. Hindi porke sikat na kayo, kaya nyo nang manglait.
light-light ng mga tao. Dapat ya, grabe kayo. Dapat inayos nyo. Inisip nyo muna sana lahat ng sasabihin nyo bago kayo nagsalita. Nakakagigil talaga kayo. Brusco Bros, sana ayusin nyo yan. Brusco Bros, patuto kayong humingi ng tawad sa tao. Lalong lalo na si Boy Tapang, hindi naman siya trust talker. Hindi naman siya mapagmalaking tao. Tapos ginaganyan nyo. Kapal ng mukha nyo. Putak kayo ng putak. Wala pa nga yung boxing match. Antayin nyo kasi yung boxing match. Kahit ikaw yung alam mong narinig mo tama, pero kung nakikita nilang mali ka, di mag-sorry ka na lang. Kahit ikaw yung alam mong narinig mo tama, pero kung nakikita nilang mali ka, di mag-sorry ka na lang. Ibig mong sabihin, parang hindi ka pa sigurado dyan sa pagsusorry mo kay Boy Tapang. Kasi kung ako man, ha, example lang mga kapenyo, kung ako man, kung ako magsusorry, kunyari kaaway kita, bro, pasensya, pasensya ka na sa lahat na nagawa ko. Kung ano man yung nasabi ko, pagbigyan mo ko, pasensya na. Hindi yung magsasabi ka pa na, kasi eto, marami yung mga comment sa akin, dami, daming basher, tapos ano. So ibig sabihin, nagsusorry ka lang dahil binabash ka, dahil matured ka. So parang sinasabi mo, hindi matured si Boy Tapang. What the f***? What the f***? Russell, ikaw na nagsabi na maging matured. Dapat talaga naging matured ka bago ka mag-sorry. Pag-isipan mo talaga 10 beses na pag-iisip. Kung nakita nyo daw, mukha ng mga ungas. Brusco Bros. Tinang yung leader nila, oh. Alam mo yung lampaso sa sahig yung ulo. Unang-una talaga, Russell, so totoo lang, maangas naman talaga kayo mga Brusco Bros, eh. Sasabihin mo kay Boy Tapang na sumikat si Boy Tapang dahil sa pagkain ng mga kahit na ano-ano. Pagkain ng mga tayo, pagkain ng mga paniki. Eh kayo mga Brusco Bros, makinig kayo mga Brusco Bros, lalong-lalo ka na, Russell. Kapayat mo ang sarap ng piktosan. Saan ba kayo sumikat? Sa kupalan nyo, sa kaungasan nyo. Mayroon ba kayong mga matininong content? Wala. Di ba? Ito, sasabihin ko sa ito, Russell, ha? Sasabihin ko sa ito, Russell. Bisaya ako, kaya pag amping-amping tong, basig matamparos kita diha. Pag amping-amping yun, pag amping-amping, si matamparos kita, nakatungtong na yung Maynila. Nang dahil sa inyo ng Brusco Bros. So, totoo lang talaga, Russell. Maangas naman talaga kayo, so totoo lang. Matagal ko na kayong gustong tirahin. Pero nagkamali kayo ng ano ngayon, Bisaya, si Boy Tapang. Bisaya, pure Bisaya ako. Pag amping-amping mo. Bago natin tapusin to, isang maikling clip lamang ang ipapakita natin sa inyo para makilala natin ng lubos kung sino talaga si Boy Tapang at kung ano yung motibo niya, motivation, ano yung nagmo-motivate sa kanya para gawin yung mga pagkain ng kung ano-ano na kung ito naman yung ibinabato sa kanya kaya sumasakit yung kanyang tiyan. Sana ma-inspire kayo sa kwentong ito at panoorin natin. Hi guys! So maraming salamat po sa lahat ng mga nanood nitong video na to. So before I end this video, I just want to share a fact from Boy Tapang, because nung time na nag-shoot kami nung kanyang house tour, napag-usapan namin kung kumikita na ba siya sa YouTube or kumikita na ba siya sa mga pinagagagawa niya, ganun. Tapos sabi niya sa akin, hindi pa. So tinanong ko siya, eh bakit mo ginagawa yung mga ganung content? Tapos sabi niya sa akin, idol, ginagawa ko lang talaga lahat yun kasi para makapagbigay ako ng pera sa pamilya ko. Kasi dati daw nahulog siya sa parang niyog. Kasi pangarap niya talaga maging boxer. Tapos, nga, dahil nahulog siya, parang nabalian yung dito niya, hindi na siya pwede maging boxer or hindi na siya ganun ka-fit to become a boxer. So, ngayon, yun, nag-e-enjoy din daw siya sa ginagawa niya ng mag-create ng mga videos. Although, aminin natin, nakakadivi talaga yung mga kinakain niya. Pero kinakaya niya daw yun kasi nag-e-enjoy siya. And at the same time, alam mo yung ginagawa niya daw lahat para sa pamilya niya. Parang nagbabakasakali siya makapagbigay ng ginhawa sa kanilang pamilya, because hanggang ngayon daw, guys, wala silang kuryente dun sa bahay nila. And sa totoo lang, nakakaawa talaga. Parang patawa-tawa lang siya sa video, pero sa totoo lang, nakakaawa siya. And yun, tinitiis niya daw lahat ng mga bash kasi para daw sa pamilya niya.
wala, na-touch ako kasi nakita ko yung bahay nila. It brought back a lot of memories. At yun, na-feel ko yung struggle ni Boy Tapang. Although, karamihan sa atin lahat, we have the same motivation, diba? Ginagawa natin lahat. Although sa ibang paraan, ginagawa natin lahat for our family. Yun lang. Ang gusto ko lang iparating ay sana wag natin i-judge agad yung tao without knowing the real reason why he's doing it. Yun lang, kasi hindi madali yung pinagdadaanan niya ngayon. Sobrang tapang niya sa mga videos niya, pero he's going through a lot. And sobrang hopeful siya na, alam mo yun, makapag-earn siya para kahit papano yun niya, makatulong siya sa pamilya. Yung pagiging genuine ng reaction niya sa lahat ng bagay, sa lahat ng mga magagandang bagay na nangyayari sa kanya ngayon. Diba? Despite all the bashes, talagang ini-ignore niya na yun. Kasi grabe, solid yung vision niya, solid yung pangarap niya. Naka-focus lang siya dun, bahala na daw. Kasi yung ginagawa niya lang talaga is nagka-create lang siya ng videos, tapos ina-upload niya. Tapos ngayon guys, yeah, alam niya yung randomly na nag-chat-chat siya. Kasi pinabalitaan niya ako na ganito na yung earnings niya. Idol, totoo ba to? Ganito ba talaga? Tapos alam niyo yung ramdam talaga yung saya niya guys. Kasi dahil sa views niyo, dahil sa panonood niyo, soon pag natanggap niya na yung pera, magkakaroon na talaga sila ng kortete. Alam niyo yung ganun, sobrang saya niya. Sabi niya makakahawak na daw siya ng ganyang pera. Ayun, sobrang happy ko for him. So ayun lang guys, thank you so much for watching this. And I hope, please, huwag niyo po sana kayong magsawang suportahan si Boy Tapang. Sana nagustuhan niyo yung video na to. Kung nagustuhan niyo tong video na to, pakiiwanan ng isang malupit na like, pakishare na rin at isubscribe na rin. At kung gusto mong updated ka lagi sa mga video na ganito, pindutin mo na yung magic bell para lagi tayong magkakasama sa ganitong uri ng video. Bye-bye!